Happy anniversary, babe. I love you. Thank you, babe. Sabi ko naman sa'yo, huwag mo na ako bigyan ng flowers. Ang dami nito sa bahay. May garden kami, di ba? Alam ko. Pero iba pa rin pagaling sa akin. Mas may meaning. Mas special. Okay. Thank you. Oh, hindi ka pa magpipicture? Bakit? For the gram. Kaya pinarrange ko talaga yan eh. Dapat. Aesthetic. Oo nga. Sige, wait. Ayan. Teka babe, saan mo ko? Selfie naman tayo. Oo nga. Sige, isa pa. Perfect! Hashtag couple goals. Later ko na ipopost. I-edit ko pa. Basta, tag mo ako ha. Oo naman. Alam mo babe, hanggang ngayon, di pa rin ako makapaniwala na sinagot mo ako. Lagi mong binibring up yan. Kasi parang malayo ng agot natin sa isa't isa. Sa itsura, sa estado ng buhay. Parang walang maniniwala na papatulan mo ako. Hindi ba dapat? Confident ka? Hindi yung kinu-question mo kung bakit sinagot kita. Confident ako, promise. Proud lang talaga ako na tayo na. 1 buwan pa lang naman tayo, babe. Ano ibig mong sabihin? Marami pa tayong matutuklasan sa isa't isa. Sa mga ugali natin. Mas makikilala mo pa ako pag tumagal tayo. Sa akin, babe, ito na yun. Wala ka nang ibang makikita. Nakapatipato na ako. Okay, babe. Happy anniversary ulit. Mahal na mahal kita. Mahal din kita. Dear love, ako si Greg. Boyfriend ni Kat. Hindi man ako mayaman, masasabi kong ako ang pinakamaswerte at pinakagwapong lalaki sa buong mundo. Kasi girlfriend ko si Kat. Hindi ko nga alam kung paano ko siya i-describe eh. Ganito na lang. Parang tipong nanalo ka ng jackpot na di ka naman tumataya. Ganun ang pakiramdam. Maganda kasi si Kat. Hindi lang basta maganda. Sobrang ganda. Sexy at alagang-alaga yung kuti sa kinis. Yung tipong parang hindi pwedeng madapuan ng lamok. Parang laging may ilaw kahit walang spotlight na nakatutok. Maraming nagkakandara pa sa kanya. Maraming sumubok, pero sa uli, ako nagwagi. Medyo sikat-sikat online. May mga post siyang mapang-akit. Aminin ko, may pagkahubadera siya. Kaya alam kong marami ang nagpapantasya. Bago pa naging kami, nagkagusto na sa kanya ilan sa mga kaibigan ko. Tahimik lang sila. Pero alam kong bukod sa paghanga, punong-puno sila ng pagnanasa. Pero akong pinili ni Kat. Kaya taob silang lahat. Ako ang champion. Nandito na ang MVP ng buwan! Greg ang pangalan! Woo! Cheers! Boys naman, MVP agad. Big word ah. Kasi, akala namin isasama mo chika bebe mo. Walang ganun. Mahirap na. Uy, grabe ka naman bro ah. Anong tingin mo sa amin? Pag girlfriend na ng tropa, kiss na. Matagal ko na kayong kilala. Huwag ako. Grabe, parang di kaibigan ah. Basta, hindi ko ipapakita sa inyo si Kat. Oo nga pala bro. 1 buwan na kayo, di ba? Oh, bakit? Curious lang naman kami ni Leon. Nakascore ka na ba? Tumigil nga kayo. Ayan na. Ibig sabihin ba ng ganyan mo? Oo. May nangyari na nga ba sa inyo? Tatawagin ba akong MVP kung wala? Yun! O ano, pre, jackpot ba? Magkwento ka naman. Panalo, bro. Ibang iba sa lahat ng nakita ko noon. Nung moment na yun, nasabi ko sa sarili ko, ako na yata ang pinakaswerteng tao sa mundo. Sana all! pre, o ano pa? Idetalye mo naman, dali. Di na, sa akin na lang yun. Huwag ka namang madamot, bro. Ayoko. Wala akong tiwala sa mga utak niyong malikot. Baka kung ano pa ma-imagine nyo, no? Grabe ka naman sa amin, bro. Alam mo namang naging pantasya ng maraming lalaki yung si Kath. Pero bro, proud kami sa'yo ha. Sa dinami-dami ng umaalagid kay Kath, ikaw yung pinili. Nung sinabi mo ang liligawan mo siya, pinagtatawanan ka pa namin ni Leon. Wala kasi kayong bilib sa akin eh.
Akala nyo kasi wala akong bitaw. O ngayon kayo bumoses. O pakayabang nito. Basta, sabihan ko na lang kayo kung invited kayo sa kasal namin. Ano nakakatawa? Ay, bro, kalma. Isang buwan pa lang kayo. Kasal na agad yung nasa isip mo. Tsaka sa panahon ngayon, may mga babae na gusto lang ng relasyon. Pero ayaw ng habang buhay. At sa dami ng umaaligid kay Kath, sigurado ka bang ikaw lang yung gusto niyang makasama hanggang dulo? Ano ba problema nyo? Masaya ba talaga kayo para sa akin? Bro, masasaya kami pag kwento mo ng buo yung mga nangyari sa inyo, di ba? Bigla ako na wala ng gana. Mauna na ako sa inyo. Oh, bro! Uy! Greg! Joke lang yun! Babe, ready na yung food. Play mo na yung movie. Okay. Ay babe, sandali lang. May tatanong pala muna ako. Ano yon? Ano bang nakikita mo sa relationship natin? Anong nakikita? Nakikita mo ba ako na maging asawa mo? Ha? Teka muna. Bakit nandyan ka na agad? Hindi naman sa gusto ko nang magpakasal tayo. Pero di ba, habang tumatagal ang relasyon, dapat may direksyon, may vision. Babe, hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo. Pero, sige, sasagutin ko yung tanong mo. Kapag pumapasok ka sa isang relasyon, natural naman na yan yung goal. So nakikita mo nga ako na maging asawa mo? Ang sinasabi ko... Pero babe, bakit nga ba ako ulit yung pinili mo? Napapansin mo ba na halos lahat ng usapan natin laging nauuwi sa tanong mo na yan? Parang gusto mong paulit-ulit marinig kung bakit kita nagustuhan. Siyempre, nakakapugi pakinggan eh. Greg, sapat na yung mga sinabi ko noon. Hindi kailangan ulit-ulitin yun. Okay. Pasensya na. Kung ano-ano kasing iniisip mo. Saglit, bago pala tayo manood, picture muna tayo. Para saan? Isasend ko lang sa GC namin ng boys. Bakit? Wala lang, pang flex lang. Babe, hindi naman kailangan. Hayaan mo na. Sa amin lang naman yung pick kung sakali. Panlalaki, kumbaga. Lagi kasi nilang sinasabi na ako ang nanalo. Nanalo saan? Wala. Game na. Smile ka na, dali. Chester, pasindi nga. O ito. Wala pa ba si Greg? Di na ako mapakali. Kalma ka lang. Sigurado ka bang sasabihin mo? Oo, mas masakit kung patatagalin pa. Oh, ayan na siya. What's up, boys? Oy! Oh, bakit parang ang saya mo? Greg, may sasabihin pala kami sa'yo. Sandali, ako muna. Good news to. Greg, ako muna. Ako nga muna. Oh, siya. Ano ba yung good news na yan? Magpo-propose na ako kay Kat. Ha? Magpo-propose ka na? Teka bro, bilis naman yata. Sabi nyo nga, di ba? Ang dami nagkakandara pa sa kanya. Eh di, babakuran ko na. Ganun mo talaga kamahal yung babaeng yun? Oh, bro. Tinamaan talaga ako. Greg, bago pa lang kayo. Baka naman pwedeng pag-isipan mo muna. Teka, sandali. Nung nakaraan lang, MVP ako sa paningin nyo. Tapos ngayon, mga kontrabida na kayo? Kasi naman bro, Makita mo na kasi yung video kay Greg. Anong video? Oh. Sino yan? Teka. Sikat ba yan? Oo bro, kala nga namin, alam mo na. Ilayo mo yan. Ayokong panoorin yan. Bro, sa reaction mo, mukhang wala ka talagang idea. Anong idea sinasabi mo? May scandal yung girlfriend mo. At hindi lang sa isang lalaki. 5. Hindi totoo yan. Gusto rin naman naming umasa na hindi. Pero bro, totoo yun. Yung pinagmamalaki mo sa amin, yun, pinagpepiestahan ng marami. Kalat na yan, Greg. Ikaw na lang ata hindi nakakaalam. Hindi. Hindi sikat yan. Kaya, bago ka lumuhod,
Isipin mo munang mabuti. Sobra ako nanginig sa nakita ko. Di ko inakahala. Masakit. Di lang sa mata, kundi pati sa kaluluwa. At ang pinakamasakit pa, parang para kay Kat. Wala lang yung mga napanood ko sa video. Kasi mukhang nag-i-enjoy siya eh. Pinilit kong intindihin. Sinasabi ko sa sarili ko na baka may paliwanag naman siyang ibibigay. Na baka may dahilan. Hindi ko na may tago yung nararamdaman ko. Kaya nakipagkita agad ako sa kanya. Hindi para magalit. Hindi para manumbat. Gusto ko lang malaman yung totoo. So ikaw nga yung babae sa video. Oo. Ako yung napanood mo. May ibibigay ka bang paliwanag? Parte na yun ang nakaraan ko. Hindi mo na dapat hinukay yun. Partida, hindi ko pa hinukay yun. Basta na lang sumabog sa mukha ako. Tsaka, hindi ko makarapatan na malaman. Para saan? Para husgahan mo ako? Para pandirihan? Hindi ganun. Ang akin lang, Tama na, Greg! pinagtatawanan na ako ng mga kaibigan ko. Wala na akong mukhang maiharap sa kanila. Kita mo? Yan mismo yung dahilan kung bakit natakot akong sabihin sa'yo. Lagi kang may pakialam sa sasabihin ng iba. Laging dapat maayos, malinis, presentable. Kahit relasyon natin parang kailangan laging i-flex. Hindi ko lang talaga matanggap na enjoy ka dun sa video. Nakaraan ko na yon. Hindi pa tayo magkakilala nun. Nagkakaganyan ka ba dahil sa napanood mo? O dahil iniisip mo na hindi ka MVP? Na yung girlfriend mo may skandal? Tapos sarap na sarap sa pinagagawa dun sa video? Kaya ngayon, di na ako pasado sa standards mo kasi marami ako. Ganun ba? Hindi ko alam. Pero hindi ito makakabuti sa image ko. Image mo? Alam mo, Greg, wala na akong dapat ipaliwanag. Kung ang mahalaga sa'yo ay kung paano tayo tignan ng iba, mas mabuti pang tapusin na natin to. Wow, talaga! Ikaw pa tong matapang! Maghiwalay na tayo! Mabuti pa nga! Hindi ko talaga masikmura yung nalaman ko. Pag binabalikan ko yung huling pag-uusap namin na yun, bago kami maghiwalay, naiisip ko na wala naman talagang kasalanan si Kat. Di pa kami magkakilala nung nakunan yung video. Wala naman akong napansin na kakaiba sa kanya habang kami pa. Para sa akin, naging loyal at faithful naman siya. Baka nga sa akin talaga may kulang. Baka hindi ganun kalalim yung pagmamahal ko para sa kanya. Akala ko siguro, mahal ko siya pero nagagandahan lang pala talaga ako sa kanya. Hanggang ngayon, naguguluhan pa rin ako, sa totoo lang. Nung maghiwalay kami, nahirapan na ako makipagkilala sa ibang babae. Para bang na-trauma ako? Di ko masabi kung na-trauma rin si Kat. Wala naman na akong balita sa kanya. Isang bagay lang ang sure ako. Magkaiba man kami ng sugat. Pareho naman kami na ang puso may lamat.